Hi teachers and welcome po sa My Husto channel. So para po teachers, sa video po na ito ay pagpapatuloy lamang po natin ang atin pong Tagalog tutorial series on how to use MyViewBoard by ViewSonic Philippines. So teachers, bago po ako mag-umpisa ng ating pong tutorial, which is our last tutorial na po para sa paggamit po ng software nito, gusto ko na muna pong magpasalamat sa inyo po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa akin pong channel, and also gusto ko rin pong magpasalamat kay Ma'am Mika Borja para po sa pagtitiwala sa aking kakayahan na gumawa po ako ng mga tutorial video kung paano po gamitin ang kanila pong software. So in behalf of my channel po, and also sa kanya po, kay Ma'am Borja, and also sa ViewSonic Philippines, maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo sa akin sa paggawa po ng mga educational video para po sa inyong product na ito. And also teachers, kung hindi pa po kayo nakasali sa ating pong pag-giveaway, pwede po ninyong i-check po ang ating description box. Doon ko po ilalagay ang ating pong mechanics para po makasali kayo at manalo po ng iba't ibang mga papremyo na ipamimigay ko po at ng MyViewBoard and also ViewSonic Philippines. And also teachers, kung hindi nyo pa po napapanood ang part 1 to part 7 po ng ating tutorial, ilalagay ko na lang din po sa description box ang buong link po para po mapanood ninyo ang iba pa pong videos kung paano po gamitin ang MyViewBoard. And also teachers, kung bago ka pa lamang po sa akin pong channel, wag mo pong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe po sa aking channel para maging updated ka po sa mga educational video pa po na aking pong i-upload sa aking pong channel na ito. So wag na po natin patagalin, let's start na po ang ating tutorial after this intro. So para po teachers, sa video po na ito, ang tuturo ko naman po sa inyo ang isa na naman pong icon na sobrang useful po, lalo na po sa ating pagtuturo gamit po ang MyViewBoard software na ito. So ito nga po teachers ay ang paggamit po natin ng MyViewBoard tools or ng MyViewBoard Magic Box. Para saan po ba ang MyViewBoard Magic Box? So ito pong MyViewBoard Magic Box, ito pong may icon na ito, yung para pong box tapos may mga kulay blue po sa loob. Sobrang useful po nito teachers sa pag-a-add po natin ng iba't ibang mga tools and also sa ating pong pagtuturo. So ano po ba yung help dito sa ating pagtuturo? Yan po yung isa-isahin po natin at kung paano po natin ito ma-apply po sa ating MyViewBoard. So una po teachers, kung makikita nyo po dito po sa itaas, sobrang dami pong icon. Okay? Yung iba pong icon dyan teachers, hindi nyo pa po yan makikita kung hindi pa po kayo nakagawa ng account at hindi pa po kayo nakapag-sign in using your MyViewBoard account. So makikita nyo po na kung kayo po ay nakapag-sign in na sa MyViewBoard kapag kayo po ay mayroong email po dito sa itaas. So kung wala pa po nakalagay na email dito po sa itaas ng inyong MyViewBoard software, ibig sabihin po ay hindi pa po kayo nakapag-sign in using your MyViewBoard account. So I encourage you po na mag-sign in ka na po muna. So nasa part 1 po yun ng aking video, nasa description link na rin din po yung link para po maturuan po kayo kung paano po gumawa ng MyViewBoard account. So dito po teachers, kapag naka-log in na po kayo using your MyViewBoard account, sobrang daming features na po ang naka-open. So isa na nga po dyan teachers ay ito po, okay, itong file. Para saan po ba yung file teacher? Dito po sa file, makikita nyo po dito yung iba't ibang mga documents po na nasa loob ng inyong mga laptop or desktop. For example, kung ano po yung file na nandito po sa inyong downloads, pictures, music, desktop, documents, and videos, pwede nyo po siya lahat i-import sa inyo pong MyViewBoard. For example, this one po, sa aking download po ng aking laptop. Okay, pwede po ako ditong mag-import ng iba't ibang mga pictures, PowerPoint presentation, Word document. Hindi lang po ako makapag-import ng mga Excel file. And also, kapag PDF, pwede ko rin po siyang i-import. So, ito po yung laman ng aking download. So, may mga pictures po, tapos may mga files. So, i-click ko lang po yan or double-click, tapos mapupunta na po siya kaagad dito po sa ating template. Okay, for example po, this one, itong picture ko po na ito, yung akin pong logo ng aking channel. Ito, double click ko lang po siya
Tapos, mag-i-import na po siya kaagad dito sa ating pong slide. Okay? It's either teacher double click or kaya i-drag nyo lang po siya dito. So, makikita nyo po, ito na po yung aking image or aking logo po ng aking channel. Nandito na po siya. Pwede nyo rin yan po, teachers, lakihan or kaya liitan pa po. Depende po sa gusto po ninyong mangyari sa icon po na ilalagay po ninyo. Ayan po, pwede nyo pong i-move, pwede nyo rin po siyang i-duplicate. So, ganun lang po siya, teacher. And then, kapag sumobra naman, just click delete, click the picture, tapos may option po na lalabas and then delete. So, ganun lang po. So, ayun lang po yung para sa file. Ganun lang po tayo mag-import ng mga file po from our desktop or computer. Para saan naman po ba itong second icon? Ito naman pong second icon ay mga sticky note naman po. For example, gusto po natin maglagay ng sticky note, i-click lang po natin yan, tapos ilagay po natin siya dito or kaya i-drag po natin siya dito. Okay, so ganun lang po yung lalabas natin. So kapag may mga reminders ka po na gusto mong ipakita sa mga student po ninyo, ayan, click mo lang po yung sticky note. Tapos dyan ka na po pwedeng mag-drawing or pwede ka na po dyan maglagay ng text. So ayan po, text, draw, erase, kung ano pong kulay yung gusto mo. So ganun lang po siya kadali sa paggamit po ng sticky notes. And then teachers, ito naman pong third icon, ito naman po yung tinatawag na tools. Okay? So dito po teachers sa tools, mayroon po siyang clock. Okay? For example, kung gusto mo pong magturo, tapos may visible po na orasan doon po sa inyong MyViewBoard. Dahil po, for example, 1 hour lang or kaya may exam, 30 minutes lang yung exam nila, parang may orasan po na makikita sa MyViewBoard ninyo yung inyong mga estudyante. So, pwede po kayo maglagay ng clock. Kung gusto nyo naman po ng stopwatch, pwede naman po, drag nyo lang ulit, click the icon, tapos drag lang ulit, okay? Click and then drag. So, magkakaroon na po tayo ng stopwatch sa atin pong MyViewBoard. So, ganoon lang po. Nag-loading pa po kasi. Okay. So, ayan po, teachers, makikita po natin stopwatch. So, dito po, teachers, sa stopwatch, pwede po natin i-customize yung atin pong time. For example, gusto po natin baguhin yung oras. Click lang po natin ito. Tapos, pwede na po natin yung adjust. For example, gusto po natin ay 35 minutes yung kanila pong exam. So, ang gawin lang po natin itong 35. And then, pag pinindot po natin itong clock, and then itong start, mag-start na po siya. Or 35 seconds, depende po sa inyo. Or 1 hour, depende po sa inyo yon, teachers. Okay? Mas maganda po siya dahil nagiging aware po yung ating mga student kung ilang oras na lang po nila pwedeng i-take yung kanilang mga exam or activities. Depende po sa inyong teachers kung anong activities po yon. At ang maganda pa po dito, teachers, sobrang helpful po nito para po sa mga math teachers, yung iba't ibang mga measurement like ruler, protractor, triangle ruler, calculator, nandyan na rin po. Nandyan na rin po, teachers, itong mga compass, and then ito pa po, teachers, yung pinakagusto ko po for the math teachers. Ang hirap po kasing mag-type ng mga equation. So, dito po sa tulong nito, isusulat mo na lang po yung mga equation using your wood pad or different wood pad. So, ako po kasi gamit ko po is yung wood pad po na ibinigay sa akin ng MyViewBoard. Okay. For example, x squared. So, magdadraw ka lang po ng x, tapos 2 sa itaas. Kusa na po siyang magta-type dito po sa itaas. Plus, okay. So, kusa na po siyang lalabas po doon po sa itaas. So, ganun lang po siya. At pwede nyo rin pong i-undo, i-redo, i-clear, depende po sa atin. I-erase, bahala po kayo. Okay, ganun lang po yan, teachers, kadaling gamitin. Yung tools po ng Magic Box. Okay, so ganun po, may iba't iba po tayong pagpipilian. Depende na lamang po sa atin kung ano po yung gagamitin po natin. So, ayun lang po, teachers, para po dito sa tools. Pwede rin po tayong gumamit ng dice. Para saan po ba yung dice? For recitation, pwede po natin siyang magamit for recitation. For example, may mga naka-assign po na numbers sa mga student ninyo. Tapos, i-click mo lang po yan yung dice. Number 3 students, siya po yung magsasagot ng question ninyo, di ba? For example, marami kayong student, click this plus sign, magiging dalawa na yung dice. For example, anong sagot dito sa number 3? Okay, walang sasagot. Ang sasagot ay number
student number 9. Okay, si student number 9 na po yung inyong sasagot sa inyong mga tanong. So, sobrang useful din po nito, teacher, for the recitation purposes. For example, meron naman po teachers na maliit na text sa inyong presentation at gusto niyo pong makita ng inyong mga student, you can also use this magnifying glass. Ayan po. Okay, ayan. Ang K-12 at senior high school. Okay, ganyan po. Sobrang ganda po nito, teacher. Ito po, ang liit ng text. Pero dahil po sa magnifying glass, ang laki na po ng aking mga text. So, ganyan po siya ka-useful. Okay? Meron pa po dito, teachers. Sa Magic Box po kasi, dito po tayo pwedeng mag-import ng iba't ibang mga tools natin. So, dito po sa tools, nandiyan din po, teachers, yung mga ruler, na pwede rin po nating magamit. And aside from that, ito naman po, teachers, yung camera. Pwede naman po natin itong magamit if either gusto po natin gumamit ng ating built-in camera or yung atin pong mga webcam. Click mo lang po yan, tapos may magpa-pop up po dito na camera. For example, I click this one, USB or yung aking built-in camera. Tapos, lalabas na po dyan, teachers, yung akin pong camera. Okay, sira po kasi yung aking camera, kaya po ganyan. Okay, wala pong lumalabas na aking image. So, ganyan po. Pag once na kinlik nyo lang po yan, lalabas na po yung inyong mga image po using your built-in or kaya wireless camera. So, ganun lang po siya. Ito naman po, teachers, yung fourth icon under po ng Magic Box. Ito naman po yung tinatawag na MyViewBoard clips. Para saan po ba yung MyViewBoard clips? So, ito po, teachers, yung mga educational clips na you can add to your MyViewBoard file para po mas maging creative po yung inyong pagtuturo. So, dito po direct na po kayo sa MyViewBoard clips sa kanila pong website at pwede nyo na po yun i-import mismo sa inyo pong presentation sa inyo pong mga students. So, ganyan po siya. Naglo-loading lang. And then, teachers, yung fifth icon niya naman po, ito naman pong icon ng YouTube. Okay? Para saan po ba yung icon ng YouTube? So, ito po, teachers, sa icon po ng YouTube, hindi nyo po ito makikita kung wala pa po kayong MyViewBoard account. So, i-sign in po ninyo yung inyong MyViewBoard account. So, dito po, pwede po kayong mag-import ng mga YouTube videos. For example, search nyo lang po dito, Moy Gusto, which is my channel. And then click enter. And then lalabas na po dyan yung mga videos po na kinreate po ng aking channel. And then pipili po kayo doon, teachers, sa mga video po na lalabas po doon. Tapos pwede nyo po siyang ilagay mismo sa inyo pong MyViewBoard. Okay, for example, ito po, free webinar from Harvard University, free online courses from Oxford University, how to use your cell phone as webcam. So, yung topic nyo po is how to use your cell phone as webcam. Just double-click this video po, this link, and or kaya i-drag po ninyo dito po at ma-add na po siya kaagad. Ganyan po, i-drag nyo lang at mapupunta na po siya dito po sa ating pong presentation. So, hindi na po natin need pang mag-open ng iba pa pong Chrome or kaya ng iba pa pong site para lang makapanood po tayo or makapag-present po tayo ng YouTube video sa ating mga students. So, ganun lang po siya ka-useful. And then, i-click lang po natin ito, pwede na po tayo kaagad mag-start ng ating pong pagpapanood sa mga bata ng ating mga YouTube video. For example, yung topic mo naman po, teachers, ay Earth. Okay, Earth layer. Okay, search mo lang ulit, Earth layer. Press enter. Hintayin po yung paglo-loading, tapos pipili na lang po tayo ng video na gusto po natin ipanood sa ating mga students. So, ganun lang po yung tulong po. Sobrang ganda po nito. Ito pong YouTube videos na pwede na po natin i-direct sa ating pong presentation. Okay, ito naman pong 6 icon, teachers, ay images. So, pwede po tayong mag-search ng image, tapos direct na po siyang malalagay po sa atin pong MyViewBoard. For example, image po ay Earth. Okay, type mo lang Earth, tapos mag-search na po yung Earth. Okay, ayan po, teachers, tinype ko po yung Earth. So, lumabas na po yung mga picture po ng Earth. And then, double-click or drag lang din po ulit para po ma-add po siya sa atin pong presentation. And then, ito naman po, teachers, na 7 icon, ito naman po yung online widgets. Para saan po ba itong online widgets? So, para din po itong, teachers, mga animated icon, na pwede po nating ilagay para mas maging interactive po or pleasing sa mata ng mga student po natin yung ating presentation. Pwede pong for education, for corporation purposes. Ako po for education. Under education po, mayroon tayong mga
animated from animals, sports, daily necessities, and nature. For example, sa animals po, dahil nagtuturo ako ng grade school, for example, gusto ko ng mga moving icons, okay, na mga animals. So, double-click lang po natin yung animals and then lalabas na po yung iba't ibang mga widgets ng mga animals. For example, chicken. Okay, chicken. And then, click po natin yung chicken or kaya drag also dito. And then, magkaka-chicken na po doon sa atin pong presentation. Ayun na po, nag-loading na yung chicken. Ano? Ayun na po. Hintayin lang po natin mag-loading yung chicken. Okay. So, after po nyan, mayroon na po tayo dito pong chicken. Kung gusto po natin siyang ayusin, pwede naman po. So, i-click lang po natin siya ulit. Okay, ayan. Okay, pwede po siya itong ilagay kahit saan po natin gusto. Okay, for example, gusto po natin siyang makitang kumakain, click lang po natin itong eat. Yan. Eat. Tapos may sound pa po siya ng chicken. Kung gusto po natin mag-jump yung chicken, click jump. Okay, ganyan po yung widget ng MyViewBoard. So, sobrang ganda po niyan, teachers. So, for example, presentation mo, itong presentation na gamit ko. Ano nga bang ibig sabihin ng K12? Dati. So, pwede ka dito maglagay, teachers, dito ng mga icons, dito rin po ng mga widgets, para po mas maging interactive yung inyong presentation sa mga bata. Okay, depende na lang po yan sa inyo kung paano nyo i-apply yung widget sa inyong pong pagtuturo. Ito naman po, teachers, ito naman next, ito naman po yung MyViewBoard Throw. Para saan po ba yung MyViewBoard Throw? Ito po, teachers, yung mga questions na pwede po natin ibato sa ating mga bata para po sila ay makapag-send din po ng kanilang mga sagot. Ito naman pong next, ito naman pong questions sa MyViewBoard box. Dito po sa questions, ilalagay nyo lang po dito po sa pop quiz yung inyo po mga questions and then ipapakita nyo lang po sa mga student yung code and then pwede na po silang mag-send ng kanilang mga code. Yung last icon naman po, ito naman po yung fall quiz. So, para saan po ba yung fall quiz? Dito po makikita po natin yung mga response ng ating mga student. Pwede po tayong gumawa ng exam, pwede pong multiple choice, true or false, free response, random draft, or voting. For example, gusto mo po ay multiple choice. Click mo lang po yung multiple choice, type your question here po, and then write the instruction and then the choices. And then, ipopost mo po yan, tapos ibibigay mo lang po yung link mo sa iyong mga student. So, ganoon po sila magsasagot. Gagawa na lang din po ako ng iba pa pong video patungkol po doon. Okay, para po mas clear po yung instruction. So, ganun lang po, teachers, yung ating pong tutorial sa video ito. Ganun lang po kadaling gamitin po yung mga tools po or yung mga icons po na nilalaman ng MyViewBoard Magic Box. So, ganun lang po, teachers, siya kadali. And also, teachers, if you have questions, don't forget to type or comment down below po yung inyong mga tanong para po matulungan po kayo. And also, teachers, don't forget din po na mag-subscribe na po sa aking channel para po maging updated po kayo sa mga educational video na akin pa pong i-upload. And also, teachers, humingi din po ako ng favor na kung pwede po ay subscribe nyo rin po ang akin pong friend po. Ito po si Channel Abelio. Siya po ay isang small YouTuber din po. And also, teachers, sobrang dami na pong in-upload po dito na video. May mga in-upload din po siya na video about skincare. Sobrang dami po, random video po yung kanyang mga ina-upload. So, supportahan po natin siya sa kanya pong YouTube journey. So, i-subscribe po natin siya para po click nyo na rin po yung notification bell para po maging updated din po kayo sa mga video po ng kanya po i-upload. So, ayun lang po, teachers, para po sa video na ito. Nawa po ay marami po kayong natutunan. Kung may tanong po ulit, comment nyo lang po sa ibaba. God bless you po and see you po sa aking susunod na video. Thank you, teachers!